Kristo. Unang-una, ito po ay mga ginoong talakayan. Wala po dito mapipigon kung ano man po yung maririnig nyo. Ay ito po ay part ng debate. Ngayon kung ikaw ay nag-aring silak po ng damdamin mo, uminom ka muna ng tubig, huwag kape. Lalo ang alam ng nervous system. Inuulit ko sa mga kapatid kong Kristiyano, sa akin lang mo itong laban, kasama ko kayo rito. At sa kanilang mga kapatid nating Muslim, huwag po kayong mainit. Dahil debate po ito. Okay po, wala pong magre-react dyan, wala pong magbabatiin, walang nakikialam. So, tatayon ko po bilang Katoliko, Kristiyano po ang dinala ko. Kasama na po lahat yan ang denominasyong Kristiyano. Bakit ko po tatayuan ng Kristiyano? Dahil ang Kristiyano po, hindi lamang po sa Biblia, kung hindi sa mga referensyang nakikita nyo sa harap ko, na magpapatotoo na ang Kristyanismo ay nauna pa po kesa sa ibang relihiyon. Patutunayan ko po yan mamaya pagka yung nagkaroon na kami ng ribat. Kaya nga po ang aming topic ay tungkol sa alin ang tunay na relihiyon, Kristyanismo or Islam. Gagamit ako ng Quran, Biblia at mga referensya. Ito ang nakikita nyo sa harap ko. Ito po mga referensya na po, hindi po ito dinoktor. Yan po ay mga ISBN number. Ano po yung ISBN number? International Standard Book Number. Meaning to say, standard. Hindi po yan bias. Tinatanigan po yan. Tinatanggap yan sa buong mundo. Ngayon, kung papasimulian niyo yan, nasa sa inyo na po yan. Bilang isang kinatawan ng Kristiyano, kami po ay nandito upang patunayan namin na kaya bumabang si Kristo rito para, iligtas ng Israel. Pero dahil sa awa ng Diyos, kaming mga hentil ay nakanyang na convert as a Christian. Ang Kristiyano po, kapag tinignan po natin ang definition, yan po ay ang mga disipulo o mga alagad ni Kristo na sumusunod sa Kanya. Yan po ang ibig sabihin ng Kristiyano. Reliyon po ba yan? Babasahin ko mamaya pag tinanong ako ng sitas, kung reliyon ba yan, mababasa sa Biblia. Mababasa! Letra por letra. Yan po. Pag tinanong siya, mababasa na ang Kristiyano ay reliyon. Babasa po ako. Marami po akong dalang Bible. So, titindigan ko po ngayon dito at patutunayan ko na ang tunay na relihiyon na itinayo ni Kristo ay Kristiyano po. Kaya nga po kami tinawag na Kristiyano dahil sa salita Christian. Doon po kinuha yan, Christian. Kaya nilagyan ng IAN, ibig sabihin, mga sumusunod ni Kristo. Kapag pa po ang isang tao ay nabautismuhan, ikaw po ay magiging Kristiyano. Ayan, ganun niya sa akin mamaya. Kasagutin ko yan. So ngayon po, nandito po ako ngayon upang patunayan ko sa inyo. At hindi po ako natatakot na tindigan na ang Kristiyanong pinaniniwalaan ko, pinaninindigan ko at aking pinaglalaban ang tunay na relihiyon na itinayo ng ating Panginoong Jesucristo. Ito po ang topic namin about sa religion. Nasa sa kanila na kung saan sila tatakbo. Ano po? Ngayon po, itong Kristiyano na po, napakatagal na po ito. Dahil ang Kristiyano po ay nakugat po yan doon sa Judaismo. Judaism po yung turn to Christianity. Sa Old Testament po, Judaismo po yan. Dahil may mga prophecy na darating ang tagapagligtas na Messiah sa Hebrew at sa Greek na Christos, kaya po tinawag na Christian. Dahil sa salitang Christ sa English. Di ba? Sa Hebrew, Messiah. Sa English, Christ. Sa Greek, Christos. Kaya nga po nagkaroon ng Christianity. At ang mga sumusunod po, ang mga alagad ni Kristo ay tinawag na Kristiyano ayon sa mababasa sa Biblia, sa referensya, at siyempre sa Quran. Binabanggit po nila tayo. Ayan. Patutunayan ko po mamaya yan sa second rebuttal. Kaya nga po nakita nyo yung mga daladala ko po. Magtanong po sila dyan.
Lahat po ng nandiyan, bubuklatin ko po lahat yan, na patutunayan ko na ang tunay na Kristiyano na nag-exist during the time na wala na ang Panginoong Jesucristo at nangaral na ang mga apostol ay Kristiyano. Sila po ay mga alagad ng Kristo, kaya ang tawag ko sa kanila ay Christian. Pag nagtanong, saan natin mababasa ang mga apostol Kristiyano? Babasa po ako, Kristiyano po sila. Kaya nga po may dala ako mga iba't ibang verse ng Bible para patunayan ko na ang claim namin as a Christian na mga sumusunod ni Kristo at nabautiswan kay Kristo ay Kristiyano. Excuse me, break. Hold on. So, again, uulitin ko, no? Patutunayan mo your first time na ang tunay na reliyon ay Christianity. Kasi baka magkaroon ng ibang mali, yung Christian, at Christianity, no? Yung Kristiyano na binabanggit mo. So, ito yung ating proposisyon, no? Patutunayan mo na ang Christian o Christianity siya ang tunay na reliyon. Right? Okay. So, 15 minutes pa natira po. Kaya po sinabi ko, Christian Okay tayo. Start. or Christianity. Okay. Nandoon po yan sa Biblia. Ngayon itong Christianity, nakugat po yan nung bumaba ang Holy Spirit during the time of Pentecost Day. 23 anyo po yan, doon sumilang ang Christianity. Ayan. Nandito po yan, may mababasa po ako. Christianity ay si Kristo mismo ang nagtatag yan. Ayan, mamaya tanong nila sa akin yan. Kaya nga po tinawag na Christian or Kristiyano. Okay po? At ngayon, kung ang tunay na reliyon na pinangahawakan namin, kinakailangan mayroong ang covenant, may kasunduan ka sa Diyos. Ang tunay na reliyon, may pinangahawakan kasunduan sa Diyos. Between the God and the man. Pag po wala kang kasunduan sa Diyos, peki po yun. Tatandaan niyo po, ang tunay na reliyon may kasunduan sa Diyos sa kanyang mga community o sa Arabic tinatawag na umat. Dapat meron kang kasunduan yan. Dahil yan ang magpapatunay na ugnayan mo sa Diyos at sa iyo. Yan po. So ako po, may mababasa ako dyan na ang mga Kristiyano o ang mga unang mga disipulo o apostoles may ugnayan kay Kristo. Kaya kinawag silang Kristiyano. Amen po. Amen. Napakaganda po niyan. Ano po? Tinatayuan ko rito ang Kristiyano. Ngayon, ako po bilang Katoliko, tinayuan ko rin that the Catholic Church is the true church founded by Jesus Christ. Hindi lang po Biblia ang nagpapatunay. Pati po yung mga dala-dala kong encyclopedia. Britannica, Pamphlet Wandals, Collier's Encyclopedia, Campton Encyclopedia, World Information Almanac. Alam mo kapatid, pakilatan ko lang. Nandiyan po, wala po silang contradiction kung paano sila nagsimula. Lahat inilatag kung paano nag-exist, kung paano lumitaw ang Kristiyano at kung paano ito nag-ugat. Yun po ang tinatayuan ko. Kaya po ako nandito, matabang po pinaninindigan na the true religion ay mayroong ugnayan sa Diyos at sa kanyang community. Patutunayan po yan namin mamaya. Marami po akong babasahin dito. Mamaya na po yung Bible. Dahil ayon sa Acts 11:26, ang mga apostol o ang mga disipulo ni Kristo ay tinawag na mga unang Kristiyano doon sa Antioquia. Doon po nagkumpisa silang tawagin ng Kristiyano. Kristiyano po ba sila? Kristiyano po. We are all Christian! Sabi ng mga apostol. Pag sinabing we, marami, lahat. Lahat sila. Andi dito po, mamaya babasa po ako. Nandito. Mga Kristiyano po. Si San Pablo po, umangkin siya Kristiyano. Babasahin ko po mamaya pag tinanong nila. Letra por letra. Sabi sa Pablo, I am a Christian. Sabi din ngayon ni Paul, ay ni Peter, I am a Christian. Eh sabi naman ng mga disipulo, we are all Christian. We are Christian. Tayong lahat ay Kristiyano. Dahil tayo naniniwala kay Kristo, lahat tayo Kristiyano. Pag tayo binautistuhan kay Kristo, tayo naging alagad niya, mga Kristiyano tayo. Dahil tayo ay tagasunod kay Kristo. Ang sumusunod kay Kristo ay tinatawag na Kristiyano. Tandaan niyo po yan. Yan po ay patutunayan at daladala kong mga referensya.
Hindi lang po referensya. Biblia po at Quran ayon po sa aming napag-usapang topic. Ito po ay hindi siraan. Ito po ay nagkagaan ng katotohanan. Ito po ay paninindigan kung alin ang tunay na dapat paniwalaan. Hindi po kami naninira. Kami po ay nandito upang makipagtalakayan at tindigan namin na ang tunay na relihiyon na itinayo ni Kristo ay Kristiyano. Kaya siya tinawag na Christianity. Ayan po yan. Excuse me. Break. Okay, break muna. Okay, natitira natin na 10 minutes and 10 minutes na lang, ano? So, gusto ng moderator, direct na tayo na makarating doon sa target natin. Pagkakaya natin sa harap ng mga audience at sa ating katutulig na yung tunay na reliyon ay Christianity, no? So, gusto naman ng moderator, meron ka bang referensya kasi ang ating tangina, yung ating rule, no? Bigay na po ako sa 11:26. Iba't pang mga referensya na magagamit natin. Basahin natin, kung meron sa Biblia, may Quran, ilabas na natin kasi isang stand to eh, isang stand is establish mo yung kayo. po kapatid. Okay? Unang Acts chapter 11 verse 26 yung bago ang pulis na ang Gusto ko Kristiyano. na clear kasi isang stand na tayo po, after sa second stand, pag-rebat na tayo, then last stand, itugos natin, Colossians. Okay. Okay. So pag ilatag sa 5 minuto na lang natitira, ilatag ninyo na yung matibay na katayan, na talaga ang Christianity isang tunay na reliyon. Okay, time, start sa best. Okay, babasahin po natin kapatid. Dito po. Ay, lang ba? Sana mahirapan. Dito sa Acts 11 verse 26, sinasabi sa Living Bible Translation, Pinipan, Hello. dito sa chapter 11 verse 26 ng Living Bible Translation, when he found him, he brought him back to Antioch. In both of them stayed there for a full year, teaching the many newcomers. It was there at Antioch that the believers were first called Ang Christians. mga sumasampalataya sa Panginoon na nakumbert ay tinawag na unang mga Kristiyano sa Antioquia. At ayon dito sa Carta ng Encyclopedia, sabi dito, the Roman Catholic Church is the true church founded by Jesus Christ. At ayon din po sa World Information Almanac, mababasa po rito, the Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Ayon din dito po sa mga Britannican dala-dala ko, masakin po nila ito mamaya. Bubuksan ko po ito, makapal po ito, na wala pong pag-aalinlangan. The Christianity or the Roman Catholic Church is the true church founded by Jesus Christ. Ayan po, baka naghahanap ko silang totoo. Bumasa na po ako ng isa. I-reserve ko lang po na yan. Babasahin ko na po. The name of the church is derived from the base in the whole, from term meaning universal. The word Catholic refers to the wholeness of the church. For many centuries, the Roman Church claimed to be the only true Christian denomination. Ano ba? The Roman Church no longer claims to be the exclusive custodian, revealed doctrine and the only true church. Basahin po natin sa World Information Almanac. Roman Catholic Church, traditionally founded by Jesus Christ, 33 AD. Ayan po, mababasa po natin. Ano pa po ba ang gusto niyo mabasa? Dangkang Encyclopedia. Mamaya ako na po ani sa Biblia. Dahil gagamit po ako ng Biblia. Meron ka na lang 7 minuto. Marami pa. No longer natural.
Mamaya na yung mga brother ha. Hayaan muna natin sila. Sabar lang muna. Ito mamaya tatagalagin ko. Hindi alam yung walong. Salamat sa linig ko. Hindi bigat, patotoo po ito. Pag sinabi ni Jesus, sa ang Diyos. Maubos na yung oras mo niyan. Excuse agad ha. Break lang natin ng time hold konti para medyo extend na. I-hold lang. Again, uulitin natin, no? Itatayo ng kabilang slide si Brother Melchor Manalili, no? Na yung... Ang hinahanap nila. Okay. The true religion is Christianity. Yun ang topic ha, yun ang itatayo. Kaya may pinasa ko na eh. O basahin mo din yung akin na yung letters niya yung Christianity. Eto. Step. Start. Eto. Hindi, meron ako ano. Meron ako sasakyan. Marami yan. Apat na box na yan, pinigil na lang. Kapag sinabi ni Jesus. Pero yung mga, yun lang, ganun natin ang sandwich. Mga Marshall natin ha, yung mga brother natin. Christianity, religion based on faith in Jesus Christ. Ha? Hindi bang tatungan mas yung mabigat? Religion based in Jesus Christ. As the Son of God, the Orthodox Christian faith summarized in the Apostles and the Nicene Creed. Ayan. The history of Christian has been turbulent and other sectarian. The first major schism took place in 1054. Nakita niyo na po ha. Marami pa po iyan. Hindi ko po inilalatag lahat. Ha? Mamaya po, sila po, magpapatunay po sila ng mga history din na ang Islam ay tunay na relihiyon. Kasi tinatanong ako ng kapatid natin ha. History po ha. Referensya, Quran at Biblia. Kaya sa Biblia po, mababasa natin ang salitang Christianity, letra por letra, pag tinanong nila ako dyan. Babasa po ako Christianity, letra por letra. At mamaya rin po, dapat po, ang gusto ko po, ay meron din silang mga history, mga books of reference, na magpapatunay na ang Islam ay tunay ng relihiyon. Hihintayin po namin yan. Dapat po, dahil ang hiningi ng ating moderator, ang dami ko pong pinalkal ng mga referensya. Ito rin po. Ito rin po, marami. Marami po akong referensyang ipinakita dyan. Marami po akong inilatag dyan na ang Christianity ay nag-root word kay Jesus Christ. Mula Judaism, turn to Christianity. Wala pong pagkakalinlangan yan. Ngayon, sabi nga ganon, sa unang Timoteo 3:6, napakahiwaga ng ating relihiyon. Pablo, napakahiwaga ng ating relihiyon. Siya ay nahayag na maging tao, pinatotohanan ng mga anghel. Nakita mo sino yun? Ibig si Kristo. Ayan, relihiyon po yun. Ngayon, yung Diyos mong tinatag ni Kristo, Christianity po yan, kamasahin po ko tumamaya pag tinanong sa akin. Letra por letra. Dala-dala ko po yung iba-iba klase ng Bible. Letra por letra po at babasa ko. 5 tanongan lang po yan. Kaya po, gaya ng hiningi ng moderator natin, bumasa po muna ako ng ilang referensya. Dahil po ayoko maubos yung oras, mamaya ikakas ako na yan kung saan ako bubunot. So, doon po, 2 minuto na lang. Doon po magpapatunay na ang mga unang mga relihiyon ay Kristiyano. Ayon din po dito, 2 minuto na lang, Concise Britannica Encyclopedia. Patungan ko. Wala raw ako nabasa, sabi ng audience. Nang ina pa ako buklat ng libro.
Nakakatawa. O, 1 minuto na lang daw. O, 1 minuto na lang. Oo. Tatapusin na lang natin. Ayan yung basa. Oo. Babasahin ko na lang po. Bro, oras. Yung oras na wait mo rin, babasahin lang po natin. O, sige. Basahin mo. Nag-iinip na yung mga bata mo kapag para sila Vinicius. No longer. Babasahin ko na lang po. Ayun. Christianity. Religion is stemming from the teaching of Jesus Christ in the 1st century AD. In sacred scripture, the Bible, particularly the New Testament, in principal tenets, and are that Jesus is the Son of God and the second person of the Holy Trinity. Ayan, nabasa ko po. Tuloy natin. That Jesus died to redeem humankind, Christianity was originally a movement of Jews who accepted Jesus Christ. Gaya po ng sinabi ko, kapag tayo ay mga alagad ni Kristo, ang tawag sa atin ay Kristiyano dahil sa ay tinanggap natin. Yun lang po. Okay, natapos na yung oras mo. Papanahon naman ng moderator ngayon. Okay, thank you very much sa panig ni Brother Picture. No? So, i-summarize lang ng moderator yung perception niya, no? Yung mga deliberation niya, kung anong deliberate niya, sa unang tayo niya, sabi niya, yung mga, para clear, no? Para, okay. Kasi ang topic niya kasi, ilalabas niya na yung Christianity is a true religion, no? So, ito yung mga ilalabas niya, no? Sa una, yung kanyang, mga revolution niya, dinoktor, hindi bias, iligtas ng Israel, Christianism, Judaism, Christianity. Christianity, tunay na reliyon, may kabinan o kasunduan sa Diyos. Yung mga ano yan, Acts 11:26, Christian people to the converted people. Yung mga converted people, tinawag Christian. Ito, Catholic is the wholeness, true church, Roman Catholic Church. Christianity, religion based on Jesus Christ. In the Bible, Christianity is the true religion. Itong last, so Christianity, originally, the movement of Jews, right? So yun na, 5 tanong to start the indasa doon sa presentasyon ni Brother Melchor. Okay, kapatid. Paalala ko lang sa mga kapatid Muslim, wala pong ipitan dito, walang insultuhan. Kung sa tingin nyo mali ang sagot, kaya na lang po ninyo, no? Mamaya na lang po kayong mag-react o mag-react. Handa ka na ba, kapatid na Melchor? Okay, handa na kapatid na Ako po, magtatanong base sa sinabi mo. Una, ang sabi mo, tunay na reliyon na tinayo ni Kristo ay Kristyanismo. Tapos, sabi mo, letra por letra sa Biblia. Pwede po bang malaman, informative? Kasi hindi ko alam, saan po nakalagay sa Biblia na tinayo ni Kristo ang Kristyanismo, letra por letra? Sagot na po, kapatid. Ang sinabi ko po, ito po ang tinayo ni Kristo ay Kristo ay Christianism. Okay. Ang tinayo ng Christian, ang tinayo ni Kristo ay Christianity. Babasa po kami. Hindi po, sabi niyo sa Bible po eh. Apo. Clarification lang ho. Letra por letra,
ang tunay na reliyon na tinayo ni Kristo ay Kristyanismo. Okay. Letra por letra, Opo. kasipla. Yun The lang. Titus chapter 2 verse 1, the Living Bible. Ano po si Kristo po ang nagtatay. Opo. Ano po nakalagay? Ito po, mababasahin po natin. Titus chapter 1 verse 2. Looking forward in the wonderful time, wherewith expecting when His glory. Titus chapter 2. Okay, sandali lang po. Huwag muna kayo magalaw, Akbar. Mamaya na may magalawak po pag nagsyahada na po siya. Excuse bro, unang tanong, iulitin ko lang sa moderator again para malinaw, no? Ito tanong ni Brad, ni Ustad ni Dasal. Saan mababasa sa Biblia na itinayo ni Kristo letra por letra ang Christianity? Yun ang unang tanong. Sandali lang, kapatid. Sabar lang ha, mamaya na tayo. Okay lang po, kaya masagot kayo hindi. Walang problema po yun. Wala namang ibitang ito. Pero As for, pakita na ho kayo kasi. okay lang yan, okay lang yan. But as for you speak of the right, heading those along with true Christianity. Ayan. Okay. Sino po nagtayo niyan? Ito po sa unang Timoteo 3:15, napakahiwaga ng aking reliyon sa inahayag na maging tao, pinatutuhanan ng Espiritu Santo. Sino po yun? Si Kristo. Sagot ko po, kapatid. Letra by letra, true Christianity. Nabasa ko po sa Biblia. Yan, sandali po. Anong sulat bro? Timoteo. Titus po, Titus. Baka sa nilog lang, nilog ka ng moderator. Nilog ka ng moderator para notice. Ito, pwedeng clarification lang. Yung Bible ko pa sa. Okay, basahin ko ha. Ang ginamit ko po, the Living Bible. 1-2 ba yun? Ano pong talata yung binasa niyo? Ito ba yung highlight? Ang ginamit ko po, the Living Bible. Opo, okay lang po. The Living Bible po ba yan? Ano pong talata ulit? Titus 2:1. Basahin niyo po. Baka sabihin niyo po, Okay lang po. Pwede mo ba? Bakit clarification lang to, Mr. Moderator? Okay lang. Para maging malinaw. Informative naman po. Ngunit, magsalita ka ng mga bagay na naukol sa aral ng magaling na ang matatandang lalaki ay maging mapagpigil, mahusay, mahinahon, ang pag-iisip, magagaling sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis. Magkagayon po man, kung iba yung version na binasa mo, pero po bang nakalagay doon si Kristo, tinayo ang Kristyanismo? Kasi ganun po ang sabi, letra por letra, itinayo ni Kristo ang Kristyanismo. Yan na nga. Tanong muna natin kasi clear na Ay, kung wala, okay lang po. Ito si Kutsi. Basahin lang si Kutsi. Sino? Itong... Mr. Moderator, magtanong sa Oo, hindi. Clear na Hindi, nagtanong po ako eh. Nagpasalasa. Kinlaro ko lang yung binasa ko eh. Anyway, magkagayon pa. Ulitin ang tanong ng kabila. Ang tanong sa kabila, saan mababasa sa Biblia na itinayo ni Kristo, letra por letra, ang Christianity na true religion? Ang sagot, Titus 2:1. Basahin ko ha. But as for you, speak up for the right living that goes along with the Christianity. Wala tayong magagawa. Yung version. Yun lang. Opo. Sinabi ko na sa unang Timoteo 3:15, napakahiwaga ng ating relihiyon sa inahayag na maging tao. Sino yun? E di si Kristo. Ano relihiyon? True Christianity. Nabasa ko po sa Biblia. Ayun na po magano. Pangalawang tanong po. At saan yan? Opo. Pangalawang tanong po. Saan niya kung tatanggapin yun? Correctly, Mr. Binto, kasi ito narinig ko sa'yo,
sabi mo sa Biblia, si Pablo ay tinawag na Kristiyano. Tama po ba? Opo. Opo. Informative lang. Walang mga problema. Lapig ko lang sa'yo. Saan po kaya sa Biblia na si Pablo po ay Kristiyano? Babasa ko ako. Opo. Clarification lang. Saan po sa Biblia? Kasi yung Mr. Moderator, ganito po. Sa pagkakaalam po ni Karashid, baka naman maturuan ako ni Medyo. Kasi wala pa akong book sa kilig-kilig, nagbabasa na ako ng Biblia. Ito po, babasahin ko po. Mr. Moderator, tatlong salitang Kristiyano lang ang mababasa mo sa Biblia. Sa nakalagay. Magtanong ka lang po, mamaya niyo po Ano yung lang po, opo. Ito po. Tinaklarify ko lang po. Ito po tama. Pangalawang lang po ito. May konting ano lang. Ang Kristiyano, tatlong beses mo lang mababasa sa Biblia. magtanong ka po. Acts chapter 11, verse 26, 28 ng Acts, unang Pedro, opo, sige. 1:26. Ngayon, sabi niya, opo, si Pablo daw tinawag na Kristiyano ayon sa Biblia. Tanong ko lang po, saan po sa Biblia na tinawag po si Pablo? Una-una bago ko sagutin, magtanong lang po siya. Mamaya niyo po ako Ang naliwanag ko lang ko ng Okay. Babasahin po natin sa The Living Bible. Opo. Ito po ay makikita sa sulat ni Apostol San Pablo. Ito po kinukuha ko yung sikas. Philippians 1:13. Philippians. Yung bumasa na po. Ayan. I am... Ito na sagot, brother. Dadaan sa moderator para parehas. So yung pangalawang tanong, saan po sa Biblia na si Pablo ay tinawag na Kristiyano? Tama ba yung tanong? So sagot ni brother sa kabila, Philippians 1:13. Basahin ng moderator, ha? 13. For everyone around here, including all the soldiers over the barracks, knows that I am in jail simply because I am a Christian. Because I am a Christian. Yun Yun po po, sagot niya, yun ang sagot niya. yun po ang sagot niyo. Nabasa ko. Mamaya po natin papaliwanag. Pangatlong tanong po. Pangatlong tanong po. Nabasa ko po. Sabi po ninyo, Katoliko po, that is the true religion which Christ built. At pwede rin po bang matanong kung saan pong Okay. Babasahin ko po. saan po nakalagay sa Biblia na ang Katoliko po ang tunay na reliyon na itinayo ni Kristo. First pa rin. First pa rin po, Bible. sa Bible. Huwag ka na musta, matatalo lang yan. Greek Bible, the original word of the New Testament. Letra por letra, Iglesia Katolik. Okay, basa. Greek Bible po. Ano ba, Iglesia ni Cristo? Ano po? Iglesia Katolik. Ano po? Ang Catholic po, hindi po yan Tagalog. Opo, saan po yun? Okay. Sa Acts chapter 9 verse 31 po ng Greek original word ng Bible. Nakalagay po, Romanian Ecclesias Catholic. Ano po? 931 po ng Greek Bible. Basahin niyo po dyan. Pwede po bang mabasa? Gusto ko lang maramihan dito, no? Ano? So yung pangatlong tanong ng kabila, Brother Dasa, no? Baro sa Alam sa Biblia na Katolik ay tunay na reliyon. Sinasagot dito sa kabila, tinayo po ni Kristo. okay, ang tinayo ni Cristo. So, sagot sa kabila, Acts 9:31. Basahin natin. Okay. Ang hinahanap nito yung Iglesia Katolika at tinayo ni Cristo, letra por letra. Ang gusto nito eh. Yun ang hinahanap ko eh. Mahilig ko sa mga ano. Una-una, bakit tinawag na Roman? Dahil ito po ay namunga. Sabi gano'n sa Roma 1:8, sapagkat kayong lahat na nataga-Roma, ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Pangalawa, tinawag po yung Ecclesia Catholic ayon dito sa Greek Bible. Ano pa po bang hinahanap nyo? Hindi, ang hinahanap ko lang simple. Ayun po. Itinayo ni Kristo
Okay. Katoliko, Mateo 16, ito ang tunay na reliyon. Ano po nakalagay sa Mateo? Okay. You are Peter, upon this rock, I will build my church. Ano church po yun? Sabi ni Cristo. Yung nakalagay po din Katoliko. Ito po yung Katolik. Okay po, ito sa sinabi ni Kristo. Wala po doon, pero sinabi mo yan. Makinig po. Makinig po. Okay. Ito yung po yung sagot ko. Kaya po walang Katolik doon, itatayo pa lang eh. Itatayo pa lang. Itatayo pa lang. Mga apat na tanong. Kaya hindi ko pa nakikita, itatayo pa lang. Kaya ba po, Mga apat na tanong. kaya po I will build, hindi pa po nagaganap. My church. Naintindihan ako namin. Naintindihan ako namin. Intindihan niyo na po. Ito po yung pangalawang tanong. Kapang-apat pala. Yun naman pala, itatayo pala. Eh, bakit mo sinabi? Bakit mo sinabi? Na ang Kristyanismo na una pa sa lahat ang reliyon. Ay, wala po ako sinabing gano'n. Excuse me po. Ang sabi ko po, ito po. Kailangan natin, kailangan. Nagugat po ang Christianity sa Judaism. Sa Judaism po. Meron po tayong record. Meron po tayong record. Kapatid, meron po tayong record. Okay lang po. Okay lang po. Okay. Meron po tayong record. Kailangan niyo po. Kailangan natin kasi ito, letra por letra, yung unang sinulat ko eh. Pag naging naman, ito sagot niya. Yun na ba yung formal na tanong sa pang-apat na tanong? Yung, Ayun po. Sabi kasi niya, ito, letra por letra, Kristyanismo nauna pa sa lahat ng religion. O ngayon, narinig natin kanina, itatayo na lang. Itatayo pa lang pala. Bakit mo sinabi? Kristyanismo ang nauna. Ngayon po, ayaw. itatanong ko lang yung pang-apat. Ano natin? Pangapa. Pang-apat. Bakit mo sinabi? Kapatid, sagutin ko. Na yung Kristyanismo, Sagutin ko po. ang nauna-unahang reliyon? Nauna sa lahat? Ang sinabi ko po, ang Kristyanismo po, nagugat po yan sa Judaismo. Hindi ko po sinabi, nauna sa lahat ng relihiyon. Kaya nga pinare-record ko rito. Pinare-record ko rito. Ito po. Bumasa po ako ng mga literansya. Ito po yung limang katanungan, ulit katanungan. Apa. Ito yung panglima. Ito yung panglima. Ito yung panglima. Binasa mo yung Acts gawa 11:26. Apa. Ngayon, yung salitang Kristiyano, sabi mo, pakipasa nga, Brother Knight. Okay lang ba? Basahin sandali pa rin. Opo, basahin. 11:26. 26. Nang siya'y kanyang matagpuan, ay kanyang dinala siya sa Antioquia. At nangyari na sa buong 1 taon ay kasama nila ang iglesia na nagturo sa napakaraming tao. At sa Antioquia, ang mga alagad ay pinasimulang tawagin mga Kristiyano. Iglesia ang binanggit. Sandali. Yung palang Kristiyano, unang ginamit sa Antioquia. Ano po tanong? Ito po tanong. Yun hubang salitang Kristiyano, lumitaw, nung panahon si Kristo yung nangangaral pa. Wala na si Kristo. Ang kasi po sa Acts chapter 11, Ang sagot ko po, inasa niya na. Unang tinawag ang mga alagad ni Kristo, yung iglesia na Kristiyano, doon sa Antioch. Your question is your answer. salamat po sa Antioch, sa Jerusalem. Yung sagot mo, ikaw rin ang nagtanong. Your question is your answer. Maraming salamat po.
Okay, no? Medyo may nakonting tanong, pero clear natin kasi again, ha? Ito ang first time ni Ustad Indasa. I-establish niya, no? Itatayo niya. So, wala pa rin karibat, walang ibat dito. I-establish niya muna yung stand niya na yung tunay na reliyon ay Islam. So, 20 minutes din to. Pagkatapos yan, tatanungin sa pila ng 5. Okay? So, timer. Yung mga brother natin na medyo luwag-luwag lang ng konti dito kasi may mga nanonood doon sa kabila natin. Yung mga brother natin sa bar lang, ha? Okay, magsisimula na si Ustad President Dasa. Okay, ha? Ganun pa na mga brother, ha? Okay, maris ko lang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعل الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Dumating na ang katotohanan. Narito, dumating na ang katotohanan at naparang na ang kabulaan. Katotohanan, ang kabulaanan ay sadyang mapaparang. Alhamdulillah, ang lahat ng pasasalamat at papuri kay Allah. Narito po si Karashid upang patunayan po yung aking stand kung bakit po Islam ang tunay na reliyon. Ang gagawin ko po, patutunayan ko muna, siyempre, kung reliyon ang pag-uusapan, dapat ang tanungin natin o dapat ang source natin, unang bigit sa lahat, ang Diyos. Di ba? Diyos muna. Kaya gagamit ako ng internal evidence. Patutunayan ko siya ngayon din, hindi mamaya. Ngayon! Kasi yun muna ng aking stand, mamaya na yung batikusan. Pero pagpapaunan ko alam nyo, matagal na akong hinahamon ni kabayan na Benchoro. Ayaw ko kasi supposed to be na kumatol pa sa Katolik. Malapit po sa puso ko ang Katoliko. Ha? At mamaya patutunayan ko bakit, anong dahilan ko bakit ayaw ko makipag-debate sa Katoliko supposed to be. Ha? Kaya mga Katoliko ito debate lang. Wala kaming personalan. Pero kailangan ito Kasi utos din to ni Allah Ang sabi ni Allah, wajadilhum billati hiya ahsan. Kumuliksa ka sa kapamaraanan mainam. Magsisimula na po. Kailangan ba ang reliyon? Ano ba ang reliyon sa pananaw ni Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisang Diyos na tunay? Ang aking gagamitin, internal evidence. At internal evidence, galing sa Quran. Ang sabi po ni Allah, iisa-isay natin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. فأقم وجهك للدين حنيف فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم. Pakibasa sa Tagalog, Brother Nay. Kaya panatilihin mo. Ano sura po? Kaya panatilihin mo ang iyong mukha sa reliyon bilang isang makatotoo. Ang katalagahan ni Allah nasa pamamagitan nito ay nilalangga ang mga tao. Meron palang reliyon na katalagahan ng Diyos. Nasa pamamagitan ng katalagahan nito, ang fitra ni Allah, nilikha niya ang mga tao. Sa makatwid, sa reliyon ito, nilikha niya ang mga tao. Ano ang reliyon ito? Tuloy ang basa. Walang pagpapalit sa pagkakalikha ni Allah. Iyan ay ang matuwid na reliyon. Ang matuwid na reliyon, ang katalagahan ng Diyos, na sa pamamagitan ng katalagahan nito, sa makatwid ang reliyon ito, nilikha niya ang mga tao. O meron palang sadyang reliyon, na kung saan doon tayo nilalang. Kaya kita mo, takmasdan mo katawan mo. Ha? Sumusuko sa palatuntunan Talagang may sinusunod Pwede ka bang hindi matulog? Sa ayaw sa gusto mo, makakatulog na. Pwede ka bang hindi kumain? Pwede ka bang hindi uminom? Hindi. May sinusunod. Ngayon,
kabilin-bilinan sa amin. Palibasa nasa magwid kaming reliyon na ibahagi namin sa tao. Ano yun? Ang sabi ng Quran, قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيف وما كان من المشركين. Sabihin mo, tunay na ako ay pinagtubayan ng aking Panginoon sa tuwid na landasin. Saan tayo pinagtubayan? Sa tuwid na landasin. Isang reliyong tama. Reliyong tama. Na reliyon ni Abraham. Reliyon ni Abraham. Bilang isang makatotoo. At hindi siya napabilang sa mga musyrik. O hindi siya napabilang sa mga nagtatambal sa pagsamba sa nag-iisang Diyos na tunay. Ito pala, itong reliyon na to, tamang reliyon, tuwid na reliyon, reliyon ni Abraham. Sino ba si Abraham? Basahin po natin ang sabi, Ma kana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana Hanifan Musliman wama kana minal musyrikin. Ito ba si Abraham? Ito ba siya? Kristiyano ba siya? Ano sabi ng Quran, Brother Knight? Si Abraham ay hindi isang Hudyo at hindi isang Kristiyano. Ano maging Hudyo? Apo niyo yun? Bagkus siya ay noon ay isang makatotoong Muslim. Muslim pala si Abraham. Tuloy. Hindi siya napabilang sa mga nagtatambal ni Allah. Noon pa man sa panahon ni Abraham, Muslim na ang tawag. Ang ibig sabihin ng Muslim, sumusuko sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos na tunay. Noon pa man, tinawag ng Muslim ang mga alagad ng Diyos. Ano katunayan, Brother Knight? Magkakaiba kayo alang-alang kay Allah. Ibaka kayo. Makibaka kayo alang-alang kay Allah ng totoong pakikibaka. Siya ang humirang sa inyo at hindi siya naglalagay ng anumang pahirap sa inyong reliyon na siyang paniniwala ng inyong amang si Abraham. Amang si Abraham, ama natin si Abraham. Tuloy. Siya ang tumawag sa inyo bilang mga Muslim noong pa at ngayon dito sa Quran upang ang sugo ay maging saksi sa inyo at kayo naman ay maging saksi sa mga tao. Ang tawag pala sa panahon ni Abraham, Muslim, noon pa man, ang lolo ng tauhid. Si Abraham, tinatawag ng Muslim ang lahat ng mga alagad na sumasampalataya sa nag-iisang Diyos na tunay. At ngayon din, sa kanyang apo, ng huling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muslim din ang tawag. Ngayon, ito palang reliyon na to, katalagahan ng Diyos. Sa pamamagitan ng katalagahan ito, dito tayo makita ng Diyos. Ang reliyon ito, tama! Tuwid! Reliyon ni Abraham! Ano pangalan ng reliyon? Ha? Anong pangalan ng reliyon? Ito ba inano sa pangalan ng tao? Katulad ng Buddhist? Ito ba inano sa pangalan ng mga lugar? Tanungin natin ng Diyos. Ano pong pangalan ng reliyon? Diyos mismo nagbigay ng pangalan eh. Anong sabi niya? Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Let me repeat it again. Anong sabi ng Diyos? Diyos mismo ang nagsabi. Inna ad-dina 'inda Allahil Islam. Baganay? Tunay na ang reliyon sa ganan kay Allah ay ang Islam. Yeah. Wala nang paligoy-ligoy. Letra por letra, Diyos mismo nagsabi, ang the religion in the sight of God is Islam. Ang tunay pangalan. Katunayan, brother, Victor, kapag gusto kang pagpabayan ng Diyos, anong kanyang gagawin? Tinan mo ha? Halimbawa, inshallah. Malay natin mamaya, pagpabayan siya ni Allah. Ano ang unang gagawin ng Diyos kay Melchor?
kapag pinagnubayan siya ni Allah, inshallah, pakinggan po ninyo. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Kaya ang sino mang naisin ni Allah ng pagmubayan, paluluwagin niya ang dibdib nito sa Islam. Ano pong gagawin ng Diyos? Kapag gusto kong pagbabayan ng Diyos, paluluwagin niya ang iyong dibdib sa Islam para yakapin nito Melchor. Eh kapag pinagbabayan ka, binuksan ng iyong dibdib upang yakapin mo ang Islam, meron kang liwanag mula sa iyong Panginoon. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Pakibasa ba din ay? Magkatulad ba ang taong binuksan ni Allah ang puso, kaya siya'y nasa liwanag ng kanyang Panginoon kumpara sa isang taong hindi binuksan ang puso. Yan, pag binuksan pala ang puso mo para yumakap ka sa Islam, dala-dala mo ang liwanag ng Panginoon na lumalang sa ating lahat. Salamat. Okay. Ngayon, ito pala tuwing tamang reliyon. Mismo ang Diyos nagbigay Islam. Eh ngayon, sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ano ang ginawa ng Diyos sa reliyong ito? Pakinggan po natin. Ang sabi po, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Sa araw na ito ay nilubos ko para sa inyo ang reliyon ninyo. Yan, nilubos na ng Diyos. Wala nang kulang, wala nang idadagdag pa. Tuloy. Binuo ko sa inyo ang pagpapala ko. Una, ang pagpapala. At inalugtuan ko para sa inyo ang Islam. Pinalugtan ko para sa inyo ang Islam. Letra por letra. Ha? Yan ang letra por letra. Malinaw na malinaw. Ha? O ngayon, ito. Kanila tatayo pa lang. Kompleto na. Okay, thank you very much. Nakahultang yung oras, ano? So again, i-clear ulit ng moderator yung topic natin. Ang patutunayan, establishing ng kabinansan si Brother Ustad Indasan na yung Islam na siyang tunay na reliyon. So, gusto naman clear ng moderator yung saktong sulat doon sa libro ng binasa niya, mababasa na yung Islam siyang tunay na reliyon. So, ilang oras na po tayo? So, may 10 minutes pa. Kuya, pa-request. Kulang 10 minutes, okay. Start the time. Yun na po, gusto mo rin ng moderator. Yung anong sura na mababasa na yung Islam siyang tunay na reliyon. Mamaya po yung sura, okay lang po ba? Kasi sa po, hindi ko kabisado. Ibig sabihin, anong sulat, anong makita natin na talagang Yung ang Islam, yung kanilang binasa ko po ay nasa Surah Al-Imran. Surah Al-Ma'idah rin ang sulat na. Mamaya po, pwede mo namin kayong bigyan kasi para iniisa-isa ko lang po. Internal evidence ko ito mula sa Quran po. Hindi, bibigyan mo natin. Wala akong problema yun. Ngayon. Okay. O di, inisa-isa natin. Ang reliyong ito, reliyon ni Abraham, tamang reliyon, matuwid na reliyon. Pagkatapos, binigyan pa ng pangalan ang sabi ng Diyos, Islam. Tapos nilubos niya ang kanyang kalukuran. Islam ang binigay sa atin na reliyon. Oh. Makabasa ngayon sa chapter 5, Surah Al-Ma'idah, chapter 5, verse 3. Oh. Ngayon, pwede ka bang pumili ng ibang reliyon maliban pa sa Islam? Malino eh. Wala namang ganitong aklat eh. Pagdating sa pagtuturo ng reliyon, pwede ka ba bang pumili? Halimbawa, Mormons pinili, Buddhist pinili. Ha? Pwede ba? Ano sabi ni Allah? Sabi ng Diyos. O bigay natin ng surah. Ito yung nasa chapter 3. Chapter 3,
verse 85. Surah Al-Imran, chapter 3, verse 85. Ang sabi po rito, وَمَنْ يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلُ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Ang sino mang naghahangad ng iba pa sa Islam bilang relihiyon, Ano mangyayari? Pag naghangat ka, pag pumili ka ng ibang reliyon, maliban pa sa Islam, hindi iyon matatanggap mula sa kanya. reject. Sorry, reject. Tuloy. At siya'y kabilang sa mga malulugi. Natumbas yun ng hindi ka maliligtas. Ha? Tamon linaw eh. Yun ang palatuntunan ng Diyos. Internal evidence ginagamit ko, Betyo. Sana kanina, internal evidence din ang ginamit mo sa akin. Ha? Ito respect. Eh ngayon, kita mo hindi pwede. Alam mo, Father Melchor, ang layunin ko dito, dakawa sa'yo eh. Wala ka na excuse. Sa araw ng paghukom, ang official religion ng Diyos, Islam, pag tumindig ka sa Diyos, ipadala-dala mong reliyon, patay kang bata ka. Huwag na muna yung araw ng paghukom. Sa pangatlong yugto muna ng buhay, pag namatay ka, nandun ka sa kubur, sa libingan, sa barsak na tinatawag na sa ibang dimension ka, doon pa lang, malalaman mo na eh. May magtatanong sa'yo. Tatanungin si Karasin, sino man mauna sa amin, siya lang nakakala. Halimbawa, tanungin si Karasin, may upong anghel. Inshallah, mapanggit ito eh. Tatanungin ako, Rashid, matino. Ano religion? Ipagkaloob na wani ang masabi ko, Islam po, Islam. Eh, pag tinanong si Pedro, malagutan ng hininga. Ang dala-dala na yung... O kaya inamatay mo. Matino, tinanong ka ng anghel. Ako po'y Mormons. Ako'y Jehovah's Witness. Ako'y tatandaan. Anong sabihin sa'yo ng malaika? Ito, nakakatawa pero totoo ito, medyo tanda mo ito. Akin na yung masuhin mo ito. Masuhin natin. Ha? O doon pala. Ngayon! Tingnan nyo ha? Tingnan nyo ang kagandahan ng Quran. Ha? Tamang reliyon, tuwid na reliyon, likas po kalikasan natin, nilikha tayo sa reliyong ito, tinawag niya ang pangalan ng reliyon, siya mismo nagbigay ng pangalan, Islam. Tapos sabi niya, kapag pumili pa kayo ng ibang reliyon, hindi ko tatanggapin yung pang pagiging Islam. Siyempre, Muslim ka nun eh. Yung makap sa Islam, tatawagin Muslim. Islam is the submission to the will of God. Muslim is the one who submit to the will of God. Ikaliligtas pa ang pagiging Muslim sa Quran. Magandang tanong to sa kanya eh. Pag Kristiyano ka ba, maliligtas ka sa Biblia? Mamaya yun. O Muslim, salitang Muslim, letra per letra. Ano yun? Ano sabi? Pakinggan din nyo ang magandang balita ni Allah. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. Chapter 42 ito. Medyo. Sa araw ni worship, sa araw na yun, sasabihin ni Allah, o aking mananamba, wala nang takot sa araw na ito para sa inyo. Wala nang pangamba sa inyong mga puso. Alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin. Palibasa kayo'y nagsisampalataya sa aming mga tanda at kayo'y mga Muslim. Kayo'y mga Muslim. Udkhulul jannata antum wa aswajukum tuhbarun. Magsipasok kayo sa paraiso. Magsipasok kayo sa paraiso. At ang sabi ba, udkhuluha bisalam. Dhalika yawmul khulud. Pasukin ninyo ang paraiso ng may kapayapaan. Yan ang araw ng pamamalagi, ang walang katapusan, ang buhay na walang hanggan. Letra por letra, internal evidence galing sa Quran mismo. Yan kasi ang topic natin eh. Pinapatunayan ko using internal evidence.
na talagang ang Muslim ay maliligtas ng tunay na rin ng Islam. Ngayon, minutes na lang. Uwi na ako, meron pa pala. O ngayon, internal yun na, ngayon external. Mga pa yun, kasi 2 minutes na lang. Pakibasa mo nga. Ano external? Catechism of the Catholic Church. Ayan. Mamaya pahiram ako. Mamaya. Huwag ka muna sumabat. Oh. Ano sabi ng mga Katoliko? Bago mo basahin alam mo, no longer na. Nagdeklara kasi ang mga Katoliko. Nagdeklara kasi ang Katoliko. Declaration on the relation of the Church. Mamaya na magpasahin. Hindi ka sabi na lang. Mamaya na. Nagdeklara mismo yung Papa. Ayan o, yung kanilang declaration. Tama, nagdeklara na sila eh. Ang Muslim maliligtas din pala eh. Kaya nga ito, yung mga Protestante at Evangelical, tunol, bakit kayo mga Katoliko diniklara nyo maliligtas din mga Muslim? Oh, yung otoridad ng Katoliko, pinagdeklara na, maliligtas din pala tayo. Ano pa tinitindig mo sa harapan ko? Matigas ka lang talaga, wala naman siya, kaya nga ayoko talaga ng kaya wala nang debate sa Katoliko at Muslim. Hindi nyo ba naalala? Puro dialogue na lang, puro about peace. Ha? So yun po, maraming salamat po sa inyo. Ano pa lang medyo? Ano pa bang problema mo? Hello. Okay, yan po ang unang stand ng ating kabila no, sa Islam. No? Kung marapati po ninyo, i-summarize natin ng konti yung mga nilatag na presentasyon na sinasabi ng kabila sa side ng Islam na yung Islam ay tunay na reliyon. Dito po, naka-noted sa moderator. No? Meron siya rito reliyong tama, reliyon ni Abraham. Si Abraham ay totoong Muslim. Meron pinamagat din sa Surah 319, no? Paluluwagin ang anti-tips sa Islam. Surah 5.3, Islam ay tunay na reliyon. Surah 385, maliban sa Islam, reject, kaya then sa araw na pag-hukom, ang tunay na reliyon ay Islam. So yung last niya, yung nakikisip namin niya, yung among the Muslim, sinabi ng book daw na nakikisip na maliligtas din yung Muslim. So 5 tanong ko. Maganda ka ng tanong mo. Marami po kami reference rito, pinapahiram ko rin po. Opo, manghiram din po kayo sa amin. Bukas po iyan. Okay, ha? Kaya ko po hiniram, i-explain ko kasi amin yan. Okay. Unang tanong ito, kapatid. Sabi mo, itong Islam ang tunay na relihiyon. Kung tunay na relihiyon, dahil ayon sa surah ninyo rito, sa Quran, ang alam nyo at ang mga Israelita may covenant. Tama po ba? Ang Kristiyano at ang alam nyo may covenant. Tanong, kung tunay na relihiyon, anong surah naman mababasa sa Quran nyo na ang alam nyo at ang inyong mga umma at si Muhammad may kasunduan o covenant? Basahan mo ng surah. Surah! Surah! Pwede mo na akong magpasa? Precious na bro, no? As moderator kasi gusto ko maging parehas ako. Noted lagi yung tanong niya kasagot, no? So, pakilinaw, brother, ang tanong mo dito. Unang tanong mo, pakilinaw ang tanong. Isusulat ko. Una kong tanong, premise. Ang alam nyo at ang Israelita may covenant ayon sa Quran. Tama po ba? Tapos, ang surah nyo rin nagpapatunay, ang inyong Allah at Kristyanismo ay ang Kristiyano may covenant. Ano namang surah sa Quran na mababasa na ang inyong Allah at si Muhammad at inyong mga umma ay may covenant? Pakibasa po surah na nagsasabi kung tunay yan, dapat may covenant yan. Basahan niyo po ako ng surah mismo sa loob ng Quran nyo. Ganito po, ganito. Anong surah sa Quran
na nagpapatunay na ang ala nyo, si Muhammad at ang mga umma ay may covenant. Basahan nyo po ako ng surah. Sandali. Alam niyo, ganito yan. Mr. Moderator, pwede yung mag-react ng konti bago ako sumagot. Meron siyang standard na ipinupukul sa atin. Ang tunay na reliyon daw, dapat may covenant. Yes, ayos ako. Yun yung standard niya. Sakuran niyo po. Oo. Yun ang batayan niya. Mamaya, magtatanong ako sa kanya, saan mo naman natangkot ko? Ngayon, gusto mo dito, pwede magbasa? Ganito, sandali. Hindi, dali lang. Ang tanong niya ba sa Surah. Sagutin ko po. Okay, surah. Opo. Anong surah? Sandali. Meron siyang binanggit eh. Sagutin ko muna. Yung covenant na binigay ni Allah sa tinatawag ng mga Nasrani. Kasi sabi niya, may covenant sila. Hindi, sabi ng Quran niyo. Opo. Sasagutin ko nga po. British ka, diba? Sasagutin ko muna. Binanggit siya, meron daw covenant sa Hudyo, meron daw covenant na sunduan ng Diyos, pati sa tinasabing Nasrani or mga Kristiyano. Pwede basahin ko muna? Ano yung covenant para sa inyo? Hindi, sumagot ka po. Opo. Surah po, ha? Opo. Ang tanong ko po, anong Babasahin ko na anong surah? Dahil babasa mo lang po ako, ang covenant po para sa mga nagsasabing kilay Kristiyano, nakalagay po yan sa chapter 5 verse 14. Basahin mo po. Anong covenant yan para sa kanila? Basahin po natin yung Surah Al-Maida, chapter 5. Ulitin ko po muna kapatid bago ka magbasa. Anong surah sa Quran na nagpapatunay yung ala nyo at si Muhammad at inyong mga umma ay mayroong Opo, covenant? sandali lang po. Makinig muna po kayo. Opo. Ito po. And for those who call themselves Christian, rebuke their covenant that they have abandoned a good part of the message that was sent to them. So we planted amongst them and became hatred till the day of resurrection. Ano po yung covenant na binigay sa mga alagad o sa mga sumasampalataya kay Nabi Isa? Yung pagdating po ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kanilang inabandona. Ano ngayon ang covenant? Una-una, sandali. Ang una-una, ang nakalagay, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ang tanong ko po, kapatid, anong surah? Yung pumasunuhan eh. Huwag ka sasamba maliban kay Allah. Kasunduan po yun mali kay Allah at kay Muhammad. Sabi sa Surah Yunus, chapter 10, 106. Kasunduan po, Kasunduan po. Kasunduan. Ang sabi mo doon, wala tad'una min dunillah. Huwag kang manalangin kundi kay Allah. Kasunduan rin, kasunduan po yun. Yun ang pinakamalagang kasunduan. Sinagot ko na po. Yung kasunduan. Anong surah mababasa na ang ala nyo at si Muhammad at mga umma may kasunduan, letra por, covenant, Chapter kasunduan? 47 po at saka chapter 10, Surah Yunus. Basahin po natin. Binasa ko na po. Basahin po natin kung may nakasulat ng kasunduan. Sinagot ko na po. Kapatid na natin, ibasa. Mr. Moderator, sinagot ko na po. Ibasa po natin. Sinagot ko na po. Ang sabi ko, ang kasunduan ng Diyos at ni Muhammad, huwag mong magtatambal maliban sa Ibasa po amin. yung kasunduan ang hinahanap ko. Hindi ko yung pagtatambal. Hindi ko po tinatanong yung pagtatambal. Sinagot ko na po. Kung ayaw niyo yung sagot ko, Yung kasunduan po yung tinatanong ko, hindi yung pagtatambal. Walang ganun eh. Okay, pagtatambal, ano? Kanya-kanya side, no? Ito, i-clear ko lang. I-clear ko lang, brother, no? Kasi sa mapuntasan din sa tanong nyo, yung Surah 47, saka Surah 10, ano? Chapter 10. Yung ibig ba sabihin yung letra po letra na ito kasunduan ko sa inyo, yun ba ibig ko sabihin ng tanong? Yes, dahil babasa ko mamaya, yung Israel at saka yung ala nila may kasunduan. Yung Kristiyano at saka yung ala nyo may kasunduan. Kaya ngayon, basahan nyo ako, yung ala nyo at si Muhammad, ang uma nyo, may kasunduan. Letra por letra. Apo. Ganito. Binasa ko na po kanina yung kasunduan. Ang sabi po ng Diyos, huwag kang sasamba, huwag kang mananalangin, kundi sa akin lang. Yun po kasunduan. Kasunduan pa yun o hindi? Kasunduan! Purpose po yan, purpose. Iba po ang kumain. Hindi. Dali lang. Huwag kang mag-react. Brother
tanong ka lang sa akin. Brother, yun na po sagot niya. I-rebat mo na mamaya. Yun na may na-rebat mo. So, pangalawang tanong. Okay na yun. Wala. Pangalawang tanong. Sabi mo si Abraham ay Muslim. Babasa ako ng surah. Ask ko na ka magtatanong. Sabi mo kasi, oo naman, doon ako kukuha ng tanong. Kasi sabi niya, si Abraham daw Muslim. Dali po. Kinote mo yung Quran. Quran ng Ako po ako magkukuha. Hindi, dali po. Pwede ko masahin ulit. Mamaya naman po, magtatanong lang ako. Ang sabi mo, Ano yung sabi ng Quran po natin? ang sabi ng Quran mo, Masahin po natin ulit. hindi, wala pa akong tinatanong. Sige po. Di ba mo ako nagtatanong? Wala pa ba akong tinatanong, kapatid na Rashid? Mamaya ka bumasa. Sabi ko na surah, surah to, Al-Baqarah, 131. Sabi po rito, pagmasdan ng ang kanyang Panginoon ay nagmika sa kanya. Isuko mo, sabi kay Abraham yan, isuko mo ang iyong kalooban sa akin. Maging, hindi sinabi na Muslim ka, maging sa English, maging Muslim. Ang tanong, nung hindi pa sumuko si Abraham bilang Muslim, ano po yung religion niya? Sabi niyo, ay Muslim. Pwede yung Mr. Moderator. Sandali. Hindi ba? Ayun na pala. Yung tanong niya ito. Nasagot na ako. Nung hindi pa raw Nung hindi pa sumusuko si Abraham, dahil masabi mo kanina, ang relihiyon ni Abraham sa una ka Muslim. Sabi niya, isuko mo, maging Muslim ka. Nung hindi pa siya nagiging Muslim, ano po ang relihiyon ni Abraham? Yun po yung tanong ko. Sandali. Pwede ko magot. Alam niyo yung sagot? Mr. Moderator, pwede yung bang pakituloy lang po yung pagbasa? Ano sinabi ni Abraham? ano ba sa ito? Alip dito. Dali po, sandali eh. Sumasagot na ako eh. Dali lang po. Kaya ka na. Ang tanong ko po, nung hindi pa po siya Sandali. Sandali. Excuse me, oh. Kita niyo mo ulitin ko. Excuse me. Sumasagot na ako ngayon. Mamaya ka na. Ganito Yung rule nito, magsasagot, yung rule nito, magtatanong. Nagbigay ng premise kasi may binasa siya. Then sa binasa niya, nagtanong siya ron, nag-request naman yung sasagot na pwede basahin. So basahin ng moderator. Sabi raw ng Diyos, maging Muslim ka. Sandali. Basahin ko. Ano sagot ni Abraham? Basahin ko bro ha. Yung pula ba? Ulitin mo pagbasa. Pagmasdan ng ang kanyang Panginoon ay nagwika sa kanya. Isuko mo ang iyong kalooban sa akin. Maging isang Muslim. Hindi siya. Abraham ay nagsabi, isinuko ko ang aking kalooban bilang isang Muslim sa Panginoon. Kapatid, ang tanong ko, nung hindi pa siya sumusuko, nung hindi pa siya nagiging Muslim, ano yung religion niya? Yun ang sagutin mo. Iwasan mo bro, para namin yung issue. Kung kayo madalas na tayo. Moderator yung tanong ng moderator eh. Ulitin natin ang basa kasi ito siya nagtanong sa pinasa. Ulitin natin kasi premise naman ang nagtatanong. Kung bigyan natin ang premise niya, babasahin natin din ang tanong siya sa bibig. Sige po. Sa 31, di ba? When his Lord said to him, submit. Nagsasabit siya dyan. Sandali. Pero kaya kasi hinihintay ng moderator eh. Alam ko malabo na konti kasi ito, mga ano. When his Lord said to him, submit
to be a Muslim. Ayan, Toby. No. Ano ba to? IA ba yan? IA? Okay, ito yung quotation matasahin ko. When his Lord said to him, open quotation, submit. Then may open parenthesis, i.e. It emphasizes Tama, be a Muslim. Close parenthesis. Then, meron sa kasunod. Listen. Open quotation. I have submitted. I have submitted myself. Then, meron po open yung po sa as a Muslim. Kami ako napapaliwanag. Okay po, ang tanong ko po, Toby, nakalagay Toby. Sumagot na ako eh. Okay po, ang tanong ko po, Sumagot na ako. ang tanong ko po, kapatid, Kung ayaw yung sagot ko, mami ako matutulan. nung hindi pa siya nagsasubmit, kasi Toby, nung hindi pa siya nagsasubmit, ano po ang religion niya? Ito niyo siya paborito, para maging importante. Mga natin ha, sabar lang, huwag tayo kasi doon nagsisip. Relax lang mga kapatid. Hindi yata nakakaintindi ng grammar itong kausap ko. Saglit na lang, kasi marinig niya. Sumagot na ako, ayaw niyo ng sagot ko. Sabi, sumuko ka, submit, tubi daw, tubi ng tubi. Di ba? Bro, ano sinabi niya, bro? Sumuko na po ako eh. Submitted already. Ibig sabihin, past tense, nag-submit na siya. Yun ang sagot ko. Mr. Moderator, nato na po tayo sa sumuko. Nung hindi pa po siya sumusuko, dahil Toby, ano po yung religion niya dito? Ano po yung religion niya dito? Babasa ko. Yung hindi pa po siya sumusuko, ano po yung religion niya dati? Ito. Sabi ho ni Abraham, sa moderator. Yan ba yung sasagot niyo? Okay, ito na sagot ha. Ulitin natin. mamatay ang oras. Timing sa mga audience po, medyo timing lang tayo. Medyo mababa pa ito, hindi matatapos pag may masyadong ano. So, ang tanong niya bro, ganito. No, sa ayun sa nabasa, kung hindi mo yung natagipin yung sagot, sumagot na lang po kayo para matapos natin, no? So, ito yung tanong niya. Nung di pa siya sumuko, ano ang reliyon niya? Pakisa yung tanong, bro. Huwag mo parang nagdagaan yun ang tanong mo. So, yung tanong niya, ulitin ko, pangalawang tanong, nung hindi pa siya sumuko, ito kasi tanong niya, tignan natin. Nung di pa siya sumuko, ano ang reliyon niya? Ito ko niya si Abraham. Sagot ko. Sa moderator ko sagot ko. May mali siyang pagkaunawa. Hindi niya naunawaan yung binabasa niya. So yung nabasa, yung kanya, hindi pa sumusuko si Abraham, nakatiran pa eh. Panginoon, noon pa yan, I already submitted myself. Tatlong question. Yung sagot dito, yung sagot ni brother Pagkaunawa, mali pagkaunawa niya. Binipilit niya, ano ang reliyon? Ngayon, nung sabi niya ba, Panginoon, noon pa man, Muslim na po ako. Submitted past tense. Kaya dito na po tayo kasi noted na moderator yung sagot, no? Yung sagot ni, ang tanong ni brother, Ayaw niya, kami ang matutulad. bro, ang tanong ni brother nito, nung di pa siya sumuko, ano ang reliyon niya? Ang sagot sa kabila, hindi siya marunong umunawa. Okay, noted. So, nakikita sa second stat ko. Tatang mamaya eh. Inood mo yan yung mga sagot na ganyan. So, pangatlong tanong. Wala namang nakasulat doon na noong pa man. Mamaya ka mag-react. Okay, pangatlong tanong. Dinadagdagan niyo yung kuran niyo. Submitted na past tense eh. Bukod dyan sa inyong, internal reference na sabi nyo, Islam ang tunay na reliyon, sinala ang kasitan. Meron pa po bang world history, encyclopedia, na nagpapatunay na ang Islam talaga ang tinayo ni Allah? Ano po bukod sa Quran, ano
ano pong external reference sa encyclopedia, world history, o kung ano-ano pa mang libro na nagsasabi ang reliyon ni Allah ay tunay na Islam. Basahan niyo po ako. Kanina, meron po tayong mga encyclopedia. Alam mo sa Encyclopedia Britannica, pag tinanong niyo po doon, Islam, sinabi ko na ito kay Paul, yung debate namin. Islam is the religion of Abraham. Ngayon, hindi ka ba kontento? Katikism na binasa ko eh. Sabi ng katikism ninyo, they, the Muslim, they adore the one true God, the God of Abraham, and also the promise of salvation. E tutol ka pala dito sa aklat ninyo katikism. Okay, clear na yung tanong. Clear na siya. Gusto ko kasi bago tayo ulit. Pero po, Encyclopedia Britannica, Islam is the Abrahamic religion. Okay, sige, ano ko na sagot? Kasi gusto ko clear bago tayo umabot sa pang-apat na tanong. Mamaya mo yung mga yung sagot. Yung pangatlo, Ang usapan natin, tanong, sagot. Hindi tututol ka mamaya sa ripatan. yung bago tanong yan, bukod ba sa Quran? Meron ba bang ibang referensya na nagpapatunay? Babasahin ko ulit. Islam ay totoo yun. Yung sagot niya meron sa katikismo, meron sa ano yung isa? Britannica? Sandali. Hindi yung ito. Yung Britannica meron po. Oh, sige. Sandali, Brad. Naninektikal ka eh. Kanina nga, Kristiyanismo, Kristiyano, Katoliko, pinag-halo-halo mo eh. Okay bro, sagot bro. Kasi Alam mo ninyo, Islam, reliyon po yun. Ang yumayakap sa Islam, tinatawag na Muslim. Mamaya mo patunayan yan sa ripatan. Ito sa mundo. Ano raw ibang referensya? Ito, libro nila to, Catechism of the Catholic Church. Ang tigas talaga ng ulo nito, ayaw sumagot sa... Ha? The Church relationship with the Muslim. The plan of salvation also includes those who acknowledge the Creator. In the first place, alone, unang digit sa lahat, whom are the Muslims? This professes to hold the faith of Abraham, and together with us, they adore the one, merciful God, mankind's judge on the last day. Okay, ang tanong ko po, anong referensya na nagpapatunay? Ang tinukoy niyo po, Muslim, ibig sabihin yun, mga tao yun, Muslim, mga tao. Ang tinatanong ko, anong referensya na nagpapatunay si Allah talaga ang tunay na founder niya? Hindi ko tinatanong yung Muslim yan. Hindi po kami naniwala. siya. Ito po dito natin para matapos matakbo tayo sa mga pagtatang. Ulitin ko, no? Sagot na nga. Yung tanong nyo ganito, bukod ba sa Quran, meron pa ba ibang referensya na nagpapatunay na ang Islam ay tunay na reliyon? Meron siya. Yun na nga tanong mo yun eh. Ito na sagot niya. Meron siyang referensyong katikismo. So mamaya kung hindi ka kontento, i-rebat mo sa tayo si Kanstan mo. Baka pa na tanong. Okay, nakakamatay ka ng oras. Hindi masagot. Okay, pangapat na. Wala. Okay. Dahil si Allah ang nagtayo ng relihiyon, sabi mo, kailan po? Hindi po tinayo. Ay, hindi tinayo. Tinayo kasi Ito hindi pala tinayo. Kung hindi ang tinayo, kailan po ba yan? Technical yung sinasabi niya. Tagalog kasi ako eh. Ay, Tagalog din po ako. Opo. Yung itinayo kasi iba ang ano eh. Hindi po yan Yung itinayo, iba, pagkakaintindi, nakatumpa. Hindi ko pa tinatanong yung nakatumba, kapatid ng Ustad. Ang tinatanong ko, sabi nyo, ang tunay na reliyon ni Allah ay Islam, di ba? Dahil yan ang tunay na reliyon, dapat may founder yan. Tama po ba? Hindi po. Wala kayo founder. Okay. Ang sinabi ng founder sa tao yun. Okay, kapatid. Eto pa. Okay. Sabi mo, kapatid, tanong. Kapatid, pang-apat na tanong. Sa Biblia namin, may Kristiyanong tinutukoy. Sa Quran ninyo, hindi po, marami po yan sa Living Bible. Opo, Paraphrase. Opo, mamaya niyo po ako tanongin dyan. Okay. Tanong, bakit po sa inyong Quran tinutukoy ang Kristiyano at Islam? Bakit
Bakit po sa Biblia namin, mga Kristiyano, hindi po tinutukoy ang reliyong Islam ni Allah? Pakisagot po. Dalawa kasi tanong ko, Brad, eh. Pakikiliwais, specific yung tanong ko para ang sagot specific din, no? Again, madali na ako, tigit na ako lagi. Gusto ko malinaw yung tanong, malinaw yung sagot. So, pakiulo mo ng saktong tanong. Ay, tanong mo. Sa Quran ninyo, binabanggit ang Kristiyano at Islam. Bakit po sa Biblia namin, ni isang sitas, wala pong magpapatunay ron na ang tunay na reliyon ni Allah ay Islam? Pakisagot po. Okay, bakit daw sa Biblia na hindi isang sintas, walang binabanggit tungkol kay Allah doon? Gusto niya kasi sasagutin niya sa Bible niya. Okay, sagot po. Alam mo, yung Islam kasi Arabic yun eh. Sandali. Arabic talaga, brother. Eh, ikaw din, ginagamit mo. No longer nga, hindi mo At maintindihan. bakit mo ginagamit ng Bible ng protestante? Mamaya lang ka sa akin, din naman. Ha? Okay, sandali. Okay, konting Yung Living Bible, hindi sa inyo yan. Ang protestante yan. hindi daw nabanggit ito ko. Meron! Intindihin mo lang! Oo! Basta! Sagutin na. Pakinggan nyo. At ngayon, Israel, ano ang hinihingi sa iyo ng Panginoon mong Diyos? Kundi matapot ka sa iyong Panginoon, lumakad ka sa lahat ng kanyang mga daan, at ibigin mo ang iyong paglingkuran mo ang Panginoon ng Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa. Isuko mo ang iyong sarili. Katulad din ang sinabi ni Kristo, hindi lahat na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karyan ng langit, kundi yahong sumusuko sa kagustuhan ng Diyos. Yun po, Islam. Ang tanong doon, bakit po sa Quran nyo tinutukoy yung Kristiyano at Islam? Bakit pa tinutukoy ang Kristiyano? Ano yun? Bakit doon sa hindi tinutukoy kahit isa yung reliyong Islam ni Allah? Sandali. Alam mo ganito, ha? Bakit daw tinutukoy ang mga Hudyo, pati sama natin yung Kristiyano? Actually, nakalagay sa Quran, kung talagang susuriin mo, dinastit ng mga Kristiyano yun, pero Nasrani talaga ang nakalagay doon. Mamaya papaliwanag ko ano ibig sabihin ng Nasrani. Bakit tinukoy sa Quran? Kasi nga, ang huling sugo, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natural, huling sugo siya ng mga anong kitab, ng mga sinaunang panahon, ng mga sumunod kay Moises, sumunod kay Jesus, na tinatawag na anong kitab, kaya ho nabanggit sa Quran. Wala namang mystery doon eh. Okay, clear na. Panglimang tanong, bro. Panglimang tanong. Na-counter na lang natin sa ribat mamaya kung ano yung sagot niya mali. Okay, i-counter nyo, ha? Okay So, na. panglimang tanong na. Okay na po, sige po. Ano yun na natin? Sabi mo po, maliban sa Muslim, Opo. nire-reject daw ng Allah ang ibang relihiyon. Kung nire-reject po itong relihiyong Kristiyano, bakit po nakasulat ito sa Quran nyo, dapat tinanggal to ni Allah? Okay, ulitin natin yung tanong niya, bro, para malinaw guys. Okay. Lari lang tayo, no, yung mga crowd, no? So, ito premise niya. Sandali. Mr. Moderator, Ika natin po, i-premise nyo muna kasi para pag yung tanong niya. Nagkaroon siya ng premise eh, kasi pinayag kayo kanina na ito, no, may pinayag kayo na sige po. Ganito. ay, sa Surah 385, no? Hindi po yung tanong niya kanina. Hindi, dito sa premise eh. Premise siya rito, yung tanong sa rito. Sabi niyo kanina, sa nabanggit ko siya ba, Surah 385, maliban sa Islam, yung ibang religion i-reject. So, ito tanong niya, no? No? Ano, pag-ulit na tanong, bro, ulitin yung tanong kasi may premise ka na. Ulitin mo. Ito kasi sinabi niya, maliban sa Muslim na Islam na religion, nire-reject na daw ni Allah yon. Kung nire-reject ni Allah ang Kristyanismong relihiyon, ayon sa Quran nyo, bakit nakasulat, nire-reject pala? Yun ang tanong mo at ipaliwanag mo, kung nire-reject ang Kristyanismo, bakit tinutukoy yan sa Quran
ninyo, ipaliwanag mo. Sandali. Sasagot na ako, ha? Sasagot na ako, pwede timing ka lang. Lumalabas, porket binanggit, ligtas na, hindi naman ganun eh. Halimbawa, yung pag-ano, binanggit sa Quran, ligtas ba yun? Hindi. Pagbigyan natin siya, bakit pinabanggit ng Kristiyano? Oo, medyo binanggit talaga Kristiyano. Pero ano ang sabi? Gusto mo dito, pwede mo pang basahin ninyo sa Tagalog? Pwede ba? Pwede. Ano sabi ni Allah sa mga Hudyo at Kristiyano? Surah chapter 98, verse 6. Ito na po lang. Ito na sagot. O, sabi ako, basa. Basa. Sura, ano ito mo na? Sura mo. Ano tayo hindi nagbabasa ng Quran si Ibig? Akala niya, bakit pinagit ng Kristiyano, ligtas na? Ganun ba sabi? Makibasa ang Mr. Moderator. At totohanan, sila na hindi sumasampalataya sa reliyong Islam. Lipon ng angkan ng kasulatan. Sino yun? Mga Hudyo at Kristiyano. Ba? Tutuloy lang. Saglit, ha? I-reject ng ni Allah ang ibang reliyon. Ngayon ito tanong niya sa panglimang tanong. Kung nire-reject, bakit nakasulat sa Quran ang Kristiyano? So ang binanggit niya, isagot niya nandun na yung mga taong katanggi, mga reliyon ngayon ay mapasa impyerno. Second stand ko ito, no? Sa second stand, tatayo muli si Brother Mentor. I-rebut niya yung mga statements sa kanila. Mag-Muslim ka na! So, second stand na po sa ni Brother Mentor, no? Ito, 15 minuto. Ika-counter mo na lahat, bro, yung mga, ano, lahat, ibanat mo na kasi sa third stand, wala na eh. Pupuso na yan, ibalik muli yung stand mo, okay? 15 minutes timer, ano? Okay. 15 minutes. Sabi nila doon sa Quran, mapupunta na sa impyerno yung Kristiyano. Nabasa nila. Babasa na naman ako ng pera nila. Hindi na po ako gagamit ng Biblia, puro Quran na po. Huwag po kayo mag-react. Quran po ito. Sabi niya yung kaligtasan daw, itatapon daw sa impyerno ang mga pagano, ang mga Arabo. Tanungin nga natin yung Quran kung nabasa nila po. Surah 262 sabi, katotohanan! Parang humina yung mic ko yata. Ang mga sumasampalataya, naniniwala kay Muhammad at sa Quran, mga sumusunod sa kasulatan, ano yun? Torah, mga batas, mga Hudyo at mga Kristiyano, ano? Mga Hudyo at mga Kristiyano at mga Sabiano na nananampalataya kay Allah sa huling araw ay nagsisigawa ng kabutihan sa kanila ang gantimpala. May gantimpala ba? May gantimpala tayo! Bobo, ang inyong ano, bobo! Tahimik lang! Alam ba talaga niya na bobo ka? Tahimik ka lang! Sabar muna, sabar! Sabayan muna natin siya! Nakita nila? Kala ko ba sabi ka naman ang kulang mo? Bakit ka naman gantimpala? Bakit ka naman? Sabi sa impyerno, bakit nagatimpala kami? Bakit? Bakit? Ayun ang Quran po, hindi pa ako lumabasa ng Biblia. Ayan, sa inyo ang gantimpala. Ayun. Mayroon po, sila walang sinabi doon. Ang sinabi, Hudyo, Kristiyano, Sabiano, kayo ay may gantimpala. Sa Quran, alhamdulillah. Okay, ngayon,
Pilipino yung koron nila, nagpapatunay na ang reliyon talaga Kristiyano. Babasahan po natin. At ang reliyon ni Jesus, Kristiyano. Babasahin po natin. Ito po. Bulan niyo po ito. Umingay na po kayo kahit na galing nyo na lang ako sa ingay, hindi po ako kayang ibahin ang ingay nyo. Sanay ako sa bibat. Sanay masanay ako. Ito po sabi po ng kurang nyo. Katotohanan, inyong matatagpuan sa lupon ng mga tao na may pinakamatinding pagkapuot sa mga sumpasampalataya, mga Muslim. Aba, may pagkapuot sila. Bakit daw? Ay mga Hudyo at mga Musrik, mga pagano mapagsamba sa Diyos-Diyosan. Walang pananampalataya sa kaisahan ni Allah. Eto na. At inyong matatagpuan, and you will be found, at inyong matatagpuan, na may pinakamalapit, okay, pakinggan nyo, na may pinakamalapit sa pagmamahal sa mga sumasampalatayang Muslim ay sila na nagsasabi, kami ay mga Kristiyano na sumusunod sa relihiyon ng Mesiyas. Aba, Kristiyano pala relihiyon ng Mesiyas? Ha?
aking Quran. Okay. Bibigyan ko po yung mga binigay kong sitas. Ngayon, bago po ako bumanat, ang tagal. Yung binasa niya po sa katekesin, nagtataka ako, nagpaliwanag siya. Ang tinutukoy po, Hold mo na yung oras, ano? So itong Pangalawang Standing Mentor, itibagin niya lahat yung mga itinayo ni Ustad na itibagin niya na yung Islam ay hindi tunay na religion. Kasi kung bumanat ka ngayon ay hindi pa maubos, puso mo na. Ito. Okay. Lahat na itinayo, itibagin mo kasi wala naman, di mo lang tibag. inibag ko na po, hindi po yung galing kay Allah, kay Muhammad. Ito pa po, Islam, Arabic, God monotheism, founded by Muhammad. Ayan, ano po ito? Puro world history po ito. Mga referensya, ni isang referensya, hinanapan ko kanina si Ustad, wala namang nakalagay na galing kay Allah. Bakit po? Ayon po dito sa Life of Islam, kung babasahin niyo po, si Muhammad po ay Quraisyan. Quraisyan, isang pagan na na-influensyahan ng Judaismo at ng Kristiyano. Yan dapat nyo alamin. Ha? Alamin nila. Gumamit ng referensya yung kapatid ko. Catechism of the Catholic Church sa Biblia interpretasyon. Actually, ang Catholic Church, lahat po ng tao gusto maligtas. Hindi po namin inaantay ang kaligtasan. Kaya nga tinawag niya universal Church. Ang nakalagay dito, kahit kapatid ng Muslim, pwede kang masave, ang linaw-linaw. Hindi naman sinabi dito yung Islam eh. Sabi nun, kahit kapatid nating Muslim yan, meron din kaligtasan yan. Hindi sila kuninang dina. Nagtataka ako, sila nagpaliwanag mo ito, hindi naman pa kanila. Ito pa yung binigay na referensya. Ang kaligtasan po ng Christianity, panglahatan, kaya na universal. Hindi lang namin inaantin yung kaligtasan. Kaya po, sablay, yung argumento nyo. Mali po kayo yung paggamit. Gagamit kayo yung paggamit. Gagamit sila ng referensya sa Biyota. Ang dami ko pong referensya na nagpapatunay, pero kamatibunan mo na lang po. Ha? Ito po, Kursas. Nakita niyo po, ang dami kong mga referensya founded by Muhammad. Hindi po founded by Allah. Wala po kami mga referensya. Naiwala niyo nagtayo ng religion. Dahil ito alam niyo ito, ayon po ba sa history, ito po ay munggad. Mungad daw, mungad. Ngayon, ang aming topic, patutunayan sa Biblia, Quran, at referensya. Pero lang po sila sa Quran. Pero ang balik kayo ng Quran, 7th century lang yan. Kaya nga binabanggit ang relihiyon ng Kristiyano. Kaya nga binabanggit ang relihiyon ng Kristiyano dahil nauna kami, sabi dito sa Quran nila, ang uling relihiyon sa dumating ay Kristiyano. Nakita mo Per tayo, per. Nauna! Binigyan ng likod! Ay, ayaw pala! Okay naman! Nauna na sa ino! Pero hindi ko rin itatag! Nauna! ang usapan po natin, huwag mo magbabat yun. Bakit ka mag-react? Bakit kayo nag-react? Sabi niyo, bawa ng tao yan. Sa ngayon, may nilatag ako Quran, Biblia,
toleransya. Kayo, ilatag nyo ang diferensya nyo, ang Biblia namin at ang Quran nyo na nagpapatotoo na niliniala ay Muslim, ay Islam. Kaya nasabi ni Abraham, gawin mo kami Muslim, gawin. Pwede, magiging Islam, magiging Muslim sila. Bakit? Ano sila dati? Judaismo. Hindi sila Muslim. Kapatid, ang linaw ng Quran nyo nagsasabi, ha? At wala kayong binanggit kahit isang talata. 2 minutes. Sa Biblia namin, na ang reliyon ni Allah ay Islam, wala. Pero ang reliyon Kristiyano, paulit-ulit na tinutukoy. Ngayon po, kung sinasabi na Arabic daw, ano ba ang Kristiyano sa Arabic? Na talagang alam nyo. Ano po ang Arabic sa Kristiyano? Nasrani. Nasrani. Nakasulat po ba yung sa Quran nyo? Oo. Nakasulat Arabic po. eh. Nakasulat. Nangyayin sila na ang Kristiyano nakasulat. Pero sila hindi. Bubo yata to eh. Walang alam. Kaya sabi ko dito sa mga kapatid natin dito, tumanimik, meron po kami rules. Ngayon kung nasasaktan po kayo, pasensya na po. Kasi bubo kayo, wala kang alam. Hindi ka marunong umintindi. Wala pa sa unang tindigan. Sa pangalawang tindigan, Lakman, Surah 120. Pinagtinda ko yan. Ano ba yun? Surah 120. World al-Barak, founder, si Muhammad. Ano ba tayo yan doon? British Studies, ganun ba sabi niya? Nababakla na yan. Lipat ni Brother Victor sa mga referensya niya, British Studies, Britannica, World Encyclopedia. Ito uli, yung World al-Barak, no? So, ano bang tanong bro? Meron na ba? Marami na bigyan kayo. Nainitan siya yun. Nainitan ko yan. Kabayan ka, pasensya na, meron ako sarili ng ganyan. Ito mo na tanong. Ginamit mo sa akin itong napakakapal ng libro. Breaking news. Tinatanggap mo ba yung sinasabi rito? Ha? Lalo na patungkol sa... Dahil ang nakasulat. Tinatanggap mo ba yung nakalagay dyan? Opo, sabi, Islam, major world religion founded by Muhammad. Tinatanggap ko po. Mr. Moderator, pwede mo basahin ko sandali? Ituloy ko po pagbabasa, ha? Okay. Ang sabi po dito sa page 942, Islam is a strictly monotheistic religion and its adherents called Muslims regard the Prophet Muhammad as the last and most perfect of God's messengers who include Adam, Abraham, Is that clear? Bubo! Timing! walang tutol eh. Yung sinabi, Muhammad, bilasan mo nga natin. Tinuloy ko lang. Moderator! Ay, tahimik lang ako eh. Ako naman nagbabasa. Islam is a strictly monotheistic religion. And its adherents called Muslim
regard Prophet Muhammad as the last and most perfect of God's messengers, who include Adam, Abraham, Moses, Jesus, and Isaac. Wala naman tututong libro eh. Dalawang tanong. Kapatid, ito, pangalawang tanong. Oh, binibigyan ka pa ng ituan. Dali, parang mo pa. Magalit ko sa'yo. Ayaw basta ang isang Okay. Pangalawang tanong. Kanina sinabi mo, Katoliko ang talagang tunay na reliyon. Pwede sa kitang matanong, ang dami-dami mong libro dala-dala. Sa research mo sa mga libro mo, nakalagay ba dyan kung kailan naging opisyal na pangalan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Meron ka bang dala-dala dyan? Meron po. Kailan po nagsimula? Ito po, babasahin po. Iglesia, kasi yung official na name eh. Iglesia Apostolika, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kailan po naging official name ang Iglesia Katolika Apostolika Romana? Meron po ba wala? Kung wala, okay lang. Hindi. Kailan nagsimula naging official name? Roman Catholic Church. Basahin mo na. Oh, basa. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room. Nasa Acts chapter 1 yan. Began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. Iglesia Apostol. Ito na nga, Roman Catholic Church na nga eh. About 120 persons who were gathered. They were followers of Jesus Christ. Jesus founded this church to carry the message salvation of man. Meron po dyan nakalagay Iglesia Katolika Apostolika Romana? Wala. Salamat. Iglesia po, ang iglesia po Wala ko bang nakalagay na Catholic? Lahat ko kasi na tanong at sagot, nakanotin sa moderator para sakali maniligan nyo, meron ipapasa sa moderator. Kasi ito ka naman tanong, dahil na nasimula, naging official name, yung Iglesia Katolika Romana. Yung pinagit niya, ito kasi ang tanong. 11:30 na pa. Malayo ka pa, kabiti ka pa. 11:30 na. Sagutin nyo, Wala namang masama sa tanong ko eh. Di ba? Informative yun eh. Kailan? Pag sinabing kailan, hindi, sasabihin mo. Anong taon? 2,000 years ago nakalagay. Nakalagay ito, Iglesia Katolika Apostolika Romana. Pag sinabi pong Iglesia Katolika, Kastila po yan. I-English din natin, Roman Catholic Church. Ayaw nila ng English, gusto nila Kastila. Ano ko mapasa na Kastila? Okay lang. Informative naman ito. ano nakasulat-sulat ng chart? Ang tanong, kailan nagsimula naging official name? Anong yan? Yung Iglesia Katolika Romana. Sabi niya, referensya, di ba? Oo, kailan nagsimula? Kailan nagsimula? Kayo. Ay, yung nakahighlight. So, sa page 281, ano? 281, tanong The New Book of Knowledge. Nabasa ko ba? Nabasa ko ba, kapatid? So, nakasulat dito sa New Book of Knowledge, page 81,
paragraph paragraph 1, Roman Catholic Church. The history of Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. Sabihin, 2,000 years ago, maraming salamat po. Ito pa, sunod na tanong. Pinasa mo yung Quran namin. Sabi mo, binanggit yung Kristiyano sa Surah Al-Maida. Ang tanong mo, di ba? Sa 582, sabi mo, 83, sabi dito, verily you will find the strongest among men in enmity to the peoples who are the Jews and those who are al-Mushrikun. And you will find the nearest in land to the believers, those who say, we are Christian. Dito ba nakalagay ang Kristiyano maliligtas o hindi? Nakalagay ba maliligtas ang Kristiyano rito? Opo, yun ang tanong ko. Doon sa sura na yun, isinulat po roon na ang tunay na religiyon ni Jesus ay sumusunod sa kanila ay Christian. Ngayon, Ano yun? sinabi ko po, daan daw maliligtas. Basahin po. Hindi. Doon sa particular na talata Ito na nga po, yun. opo. Pupunta po ako dyan. Doon pa ba sa chapter 5 verse 82? Nakalagay po ba maliligtas sila? Nakalagay po, tinatanong niya, letra po, letra, kung maliligtas. Okay. Ang topic po namin, hindi po kaligtasan, kundi Hindi po. tunay na religiyon. Yun ang mga sinabi mo kanina. Sandali. Ginawin natin. Ginamit mo yung Quran namin eh. Sa pamasa ko religiyon, hindi kaligtasan. Ayaw mo. Ginamit mo ang Quran namin. Sabi mo, tunay na reliyon. Kristiyano, Christianity ayon sa Quran. Ulit ang tanong. Doon po ba sa chapter 5, verse 82, nakalagay po ba doon ang tunay na reliyon, Christianity? Nakalagay po ba doon o hindi? Nakalagay po roon, kami, ito nakalagay, hindi po ako nagsasabi, Opo. ay mga Kristiyano na sumusunod sa relihiyon ng Mesiyas. Hindi po. Ano daw? Nakalagay Relihiyon ng po ba Mesiyas? Kristiyano, si Kristo. Ayon sa Quran nila, binasa ko lang po. Yun po ang sagot ko. Sandali. At tinatanong natin doon kung tunay na reliyon mo. Pangalawa, ginamit mo pangapat na. Okay. Okay, ulit. Gugulo kayo. Pangalawa. Pangapat na. Sumusunod. Nakalagay po, reliyon. Kanina binasa mo chapter 5, chapter 2, binasa mo kanina yung verse 62. Surah Al-Baqarah, chapter 2, verse 62. Okay. Ang sabi mo rito, May gantimpala ang may Kristiyano. gantimpala ang Kristiyano at Pakahudyo. Turkey ba may gantimpala? Nakalagay po doon gantimpala? Opo. Opo. Sino po magkaroon ng gantimpala? Ang mga Sabiano, Opo. ang mga Pakiulit po, basahin natin doon. Opo. Chapter 2, verse 62. pakibasa po. Katotohanan. Sino po yun? Sandali lang po. Hindi. Sige po. Katotohanan. Ang mga sumasampalataya. Sino po yun? Sandali lang po binabasa ko. Naniniwala kay Muhammad at sa Quran, teka muna. Ang mga sumusunod sa kasulatan, Torah, yun po yung Tanakh, the Book of Moses. Mga Injil, Ebanghelyo, sa amin po may ka-Ebanghelyo kami. Mga Hudyo, mga Kristiyano, at mga Sabiano, yung Sabian Church. Na nananampalataya kay Allah at sa uling araw ay nagsisigawa ng kabutihan sa kanila ang gantimpala, biyaya mula sa kanilang Panginoon at sila ay walang dapat pangambahan. Wala tayong